Hey guys! So welcome back to my channel. So for today's video is another layout na naman ang ating gagawin using Microsoft Word. And this time, ang gagawin naman natin ay ang Crown Princess na pang 7th birthday para sa inyong baby girl. Or pwede din naman ito na pang debut, or kung gusto niyo din naman, pwedeng pang first birthday or pang binyag. Sobrang daming pwedeng paggamitan itong layout na ito. So kung gusto niyo itong layout na ito, isa lang ang image na ipiprepare nyo dyan. I-search nyo lang sa Google ang Crown Princess Invitation Template. At sobrang dami kayong pwedeng pagpilian dyan. So, pwede kayong pumili kung ano man yung gusto nyo dyan. Kung pwede din naman na hanapin nyo yung ginamit ko na template. So, ano pang hinihintay natin? Kung ready na kayo, i-start na natin ito using Microsoft Word.
na tayong Crown Princess na invitation na pang birthday, pang binyag, or kung saan nyo man ito gagamitin. So, sana nagustuhan ninyo ito. And kung may mga request and suggestion pa kayo, pwede kayo mag-comment dyan sa baba at gagawin natin yan ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa aking next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!